Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yang kaya idida makapanggulalan sa idida maranausong na po na iyaranon na bugagaw. Celebrate rakano aging kaya pagriyakan das na lakaw po na iki alyamin alangadi ko kaya paka rampay o viewers yan sa 100 kulang lang banginsan yan nagu panalamat ya rakanwa nagu ranu-ranu yan rakanwa gagaw ulang-ulangan abang samis isa ingit aranaw datar o mawatan sumarani alaw da dinipag-ubay sa kat ina pamamakin ganyo so tarapas na di shirt lantong di sumangkop sumagayin ko ranaw ay dun o marandang pamandag ubayabaw kakasiya marawin sa wana di meron na katarotopan ako pamamakin na ganyo ng ganyo kami maapan na gupangiso ko rin rayor kami kaandaman na subus okay da ka ng isa tila naguda pa awin niya nakatiin na pamamakin na ganyo aging ka celebrate kano ranon kano gagawar kano alang-ulangan followers alyamin alangadi o kaya pakasampay niyan ko 100 Wassalam. Ikaw ng kahidang awayan na dumadag kaungangan sa di ka na abupay anak ko anak koro upang bilang
inapaan depa taipe inaidem amai ami kuasa lang tanwa mo na asam padeta ano pa aginay iinok mo na ada tawang lembai yokalagi asti ay naso ustima ano magdiris tibi beranastem alin dia okas ako pataan gusto na lang kay paaw pepenwawawudan niya na sopan pabutala ibedak ko di iwan nga gusto kay away na nakasudi na suwaw kiyas saya abane nga manarupa gua o mi lang nadi inani masote ngina sarogete ngani ina masastorang maanista ustorang kabula bakanan nao pamanaya ya usap pusti ulamang inumpu ngade takaso habute odeng alai ai neri nunu kapinati duau wow sao piagu dira asik ai korapa atau namuan era kakan anao pamahinanya sa payagasutan ang kawaw orebi intimaan taman na umanis to mga deun na kagagawan na sa otaw na marakunos maani makaanan na utos irami yung tingag na nirag sa pangkaatanaka na naos sa pangkatan na pag-reyet na ay kain inokon mga agad awaw sa magiging dahil kali ko manakatawan na inokuna aliyang amin nakataya aminam alam ada ko pakawang buku di dalam berana sadisana lagi na disaratang kadeng kasaratang kabuno tanaka iya masude eto de topia katia kade topia de tanu da kumado ti anaka midurun taku madamu de urugetaninya mingantamu mapani duden ingataniya nung kadana wabuto sa kadiri ada iya minna pamili adang ade muria tau guru katanya lembe di dasta toro gena nayaka di dempaka uena dempaka isa kenapa sesadi isi era
ipana pipikiran ko upamana iya inaranong ko ipinanademak ko salamin dito ang namin bertaara upapagkudi pati so na iisa linde waki yagi igidawa iyo pa tamong usen Kolo na anasto Ugay ako nakapumbara Imahinan ko Pangadapan sa anak Nigituan mabuka pagkuwita depan Ibaratagi na panarang mono ko kiyolan Ayamaan niya na ilubatalang adara Hingkara ka na bento ni kamparan din na seorang kuno ko kiyolan ka Koto at yung pamamoro pagkagana sana Untama isa-isa na untama sampure na ka Dibuubos na lakawa pala din ko kiyolan na piyakakatirin Ay akan nakalarim bangakala Bining ko nakaapi Ikiyaira sakin ining ngeringen korona sa'y ay nakuna Iya ay ami ay nasumo pamilya iduro pamilya ng adi ayama anan ni iya naka inokong kanina bila buste kanina bila kaya pantagan ka inokong naliyami na tatawo masurado maangin sulong masaka miya ka piramide rakapot sigedun na dako kapang bumihiro parok manuda sa aderena ayama anan ni iyan Lumapuro kila dini ubeni yan mapikira Apay din so maparowatin Tanyan ko kang gini Lalang ko kapugari Abi ubulawan sa adara Hiron makapundin mararong Gula dini iyan na adita ko aw na maapin Aray agit pakaye Inupuna ka din Abiyay Lasa ipadapa ataka ay na ididawale iya ay abi nakain inode ndera inonna da ako panina adanga iya inanong ko isida iberi ay tabi kulang wagana apa alaw wir sakagederi iya li yamin sang ibu sa dapat ako lang alon tabi diran kali di ipatana ang kaya lagi beami ikano pamangkuan na bulawang kanlang na ore kano malaya sira naman dato gusto lago abuhe lagi si Saudi na mga sa Pilipin ay maanan niya na lagi sumawata na gusto mimbeda mabulong ko mga raani sa bulawang kanuan o dae ngo nakaiye inupuna aliyaan Nasong pamilya Aku oro pamilya lang ade Iya jaman studi ito Di akapagpinuno nila to Manisto man ko papakiyawi Kalaka awi di tadi ya narong gula na akanana Hingga pamampukuan kadi ko mambustaw Aangan panton reko isa kakasatama na so di kiraw Ang buko din minulo na ihirapan to niya so ay idulo mga rande Isaratang kandiin kasaratang kaunot ang kakahiyak ka na natin si Aliyah Amina alang nga adi
Iya man so dato ang makawiti bentukuran o gumagindi daw ustarat ko kaya na nakuparati ya nakakagiya ka ng lagi malulawa maayo na makasasalamatan sa aming pendulo na inyang kaya din sa mga tabi niya na may pagkurowa aya pipikirin ko ustagin na anilay alay ako ustala mo maluluta ami ay astira na ani imbebentay sa kayaan lagi bebe pembedoani iyo buos ti kaderi ani ya amin sangi buos damat ako kadamulan ni iyo dawang kanulang kilang tong anis tumangko pa ay dulong karandeng apa mendig kaya bawa kakasya maharawi o may nangani guguduba saudat tong amang udas tadi dia petang dooston aya pipikiran ko ang udas tadi ko ora aya pipikiran ko dari di sa maharawi lako pa ka ubeun ada pa ka ora gista kakagi ya akan ay Alay gusta inoko ng mga raga gusto maangang muda at nanamasikan na nasa ay edirasani ikaw matagay inulog at kanya mong manaki bulog na gideeran ng taon tumusumatatang kakamararang kono taon na napagre ko inoko na liyabi na pamilian nga adi kataya minadamba sa toho na naya iya ya inadaku akan deribu na penganing ko o tugay na sumana salam yang begin tanwamu ay pandepate wa ustadosa alamu wa ana iko sanggibus salamat rakano alang lango na bangsam ya di mamakinig sa gingkaya mga ididam gingkaya idida na special rakano iya celebrate o di naranon gagaw panalamat o langon-langon viewers si Alyamin alangadi langon-langon supporton di runing bentay sa pagpilwan yugo at gingkaya mga live panalamatan namin sa baribu-ribu panalamat sa didin na taman yan dumpan ang mga padae. Thank you very much. Wassalam.